Hello, hello, hello! Welcome back sa channel ko, Lorna Hermosillia! Ay, nako guys, alam niyo ba? Natatawa kasi ako doon sa Christmas party. Teka ba, hindi ako maka-move on. May iwang na po yan. Nagreklamo yung anak ko ng to. Okay. Papalitan ko. Hello! Welcome back sa channel ko. It's me again, Lorna Hermosillia. So ngayon po guys, ang pag-uusapan po natin ay about sa Christmas party natin since malapit na po ang Christmas. So advance Merry Christmas po sa inyong lahat. So ngayon po, kaliwat ka na naman po ang Christmas party na pagdadaanan nating mga Pinoy. Tayo po nga po daw ang pinakamahabang mag-celebrate ng Christmas. So ngayon po, dahil po merong pandemya, stay at home lang po muna tayo. Bawal daw po muna ang mga Christmas party. Kaya pwede po nating balikan yung mga dating videos natin, pwede po nating i-upload sa mga yon para maalala po natin ginawa nating kasiyahan nung hindi pa po nagpa-pandemic. So kayo guys, ano pang nami-miss nyo sa Christmas party? Isa sa mga palaro natin ay ang long lane or ang pahabaan. Yung iba ay naghuhubad ng damit. Yung iba naman ay naghuhubad ng shorts. Meron din naman pong bra. Kaya panoorin niyo pa ang video na. Guys, long lane to. Tingnan nyo guys, may mga panyo. Set, may bonnet. Putol na ayusin. Ayusin mo. Putol. Ay, putol man din ako. Yung iba naman po ay humihiga na sa damuhan para lang makadiskarte. So, kanya-kanyang diskarte para po manalo mga pahabaan or long lane. Panalo sila, panalo! Panalo na kami! Wala, panalo na sila! Ayan guys, may nakikita kang sapatos. Merong mga belt, merong bag. So, ayan. O, diba? Masyado silang creative. Para po
sa mga bago pa lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at pakihit na din po ng notification bell para po pag meron pa akong i-upload na bago, ay ma-update po kayo or manonotify po kayo na meron pa akong bagong i-uploads. So, ayan guys, maraming salamat po sa panonood hanggang sa mga susunod ko pa pong i-upload. So, abangan nyo lang po. So, Merry Christmas po sa inyong lahat. Enjoy lang po natin ang buhay dahil maiksi lang po ang buhay natin. So, enjoy lang po. Ganon tayong mga Pinoy. Kahit may problema, tawa lang po tayo. Para kahit pa paano ay maibsan po natin yung ating makalungkot na nararamdaman. God bless po!